Good morning, good morning. Good morning sa inyong lahat mga tropa. Yan. So naghahalo pala tayo ng vitamina ng ating mga nokis. O, gamit natin is yung Batman Pro. Ayan ang mga nokis natin, oh. So nandito tayo sa may cording area. At yun mga tropa, may good news pala tayo dito sa may cording area natin. So ngayon pa lang pala ako magbibigay ng patuka dahil pinuntahan ko kasi yung baka namin mga tropa. Kasi anong tawag doon, nilipat natin ng mga baka dahil kahapon nagsimula na silang mag-rotor at nagtanim na sila kahapon. Nagtanim na sila kahapon ng palay. So nasikaso ko kasi yung mga baka. Kaya kaninang umaga pinuntahan ko sila kasi baka mamaya mapunta sila sa may mga pilapilapil ganyan nag-spray kasi sila mga tropa ng pamatay ng damo. So yun. Kaya late na tayong nakapag asikaso ng ating mga nokis, no? So yun, nahalo na natin yung Batman Pro para sa mga nokis natin. Right. So yun, so makikita nyo dito sa ating lagayan ng patuka is meron tayong dalawang nakaseparate. May mga nakaseparate na dalawa, tapos ito yung mga nokis para sa mga nokis natin na nakakold na. So bakit may nakaseparate tayo? Diba? Yun yung natin, good news natin mga tropa. So nung nakaraang vlog kasi natin is sabi ko magha-harvest tayo ng mga nokis. So yun, at may na-harvest tayong dalawa. Papakita ko sa inyo mga tropa yung mga na-harvest natin. Isang talisayan, tapos yung ating red gold. Ito siya mga tropa, dalawa, may na-harvest tayong dalawa. Ayan, ganda ng mga nokis natin, oh. So ito ay mga 4 months na. 4 months na mahigit tumato. At ito yung isang good news natin mga tropa. So, puro good news tayo ngayon yan ang reward kasi ng isang breeder yung mga good news talaga na yan Diyan tayo kasi natutuwa. Right, so ang good news pala natin mga tropa ay ito na. Ayan, unti-unti na nating natutupad yung ating manukan. Mga tropa, so nakapagdagdag tayo ng dalawang tipi. So yung mga dating nandito sa scratch pin, nandito na sila. Ayan, yan na sila, oh. Yun yung white choco natin, yung dalawang makre natin mga tropa. Ayan, mga makre natin. Tapos yung talisayan natin, ayan. Ganda na ng tindigan ng talisayan natin mga tropa. So yun yung mga good news natin. Tapos yung mga broodcock natin nandito. Yung mga broodcock natin. So yung mestizo pala natin mga tropa na manok is nandun. Nilipat natin sa kabila, sa may tungtungan, sa kabila, sa malapit sa range. Ay, nauna na sila. Yun, naiwan ko. Pero may dalawa pa tayong iko-code mga tropa. Ayan, yung isang makre natin sa yung gold natin. Ayan, oh. So hindi pa kasi tayo nakagawa ng dalawang tipi. So gagawa pa tayo ng dalawa. So yun, oh. Makita nyo mga tropa yung mga manukan natin. Ako lang gumagawa ng mga tipi na yan. Di ba? Nung una sabi ko hindi ko alam gawin ito. Ganun. Hindi ako marunong. Pero kung kailangan na talaga ng mga manok natin, ayun, kahit hindi ka marunong, mamarunong ka. Pero yun, nagawa ko naman mga tropa, diba? Kaya pag may manukan ka, kailangan dapat anong tawag dun? Dapat madiskarte ka. Kahit hindi mo kayang gawin, kailangan dapat matutunan mo na gawin para maayos mo yung mga manukan mo, katulad nito. Yan, inaayos ko na sila mga tropa.
Alright, so yun mga tropa, no? Yun ang good news natin. At ito hahaluin natin ng maigi. At ibibigay natin dito sa may mga patukan nila. Gaya ng sabi ko mga tropa, yung mga manok natin is dry yung ipot. Kaya magdadagdag tayo ng tubig sa mga patukan nila. Pero at this time, vitamins naman yung ibibigay natin. Pero nung kagabi, nung isang gabi kasi, kagabi, kung nakita ko yung mga nokis natin, medyo basa na yung kanilang mga ipot. Kaya sabi ko, isang beses ko pa na lalagyan ng mas maraming tubig yung patukan nila para sa ganun talagang magbalik sa normal yung mga ipot nila. Pero pag bumalik naman sa normal yan, babalik na natin din sa dati yung patukan nila. Yun, same procedure, just feeding. Sukatan natin. So dadagdag lang tayo. Take note ulit mga tropa, baka mamaya sabihin nyo, ba't sobrang dami, ba't basa na masyado yung ipot nila. Pag ganito kasi na naglalagay tayo ng mas maraming tubig sa patukan nila, hindi na tayo magbibigay ng tubig sa kanila mga tropa. Ito na yung pinakatubig nila. Yan na, diba? Medyo marami-rami din, pero dapat tansyahin mo, huwag yung sobra. Kasi pag sobra naman, masama yun. Pag sobra lagi ang binibigay mo sa manok, nakakasama din sa katawan nila yon. Itong mga tropa is para dun sa dalawang na-harvest natin. So ito, kunti lang yung ilalagay natin. Sasanayin lang muna natin sila kasi hindi pa sila sanay. Kasi nasanay sila sa dry feeding. Yung mga nandun sa range. So nagwawala na tong ating gold. Yung ating Boston Gold mga tropa, nagwawala na. Gutom na to. Ayan. Ay, ito. Ito yung ating isang gold mga tropa. Tapos ito yung isang makre natin. Ito yung manang-mana sa nanay niya. Tignan yung mga tropa. Bulto na yung katawan niya. Yan na yung isang resulta ng ating pagpapabulto ng katawan ng mga manok. Purga, ligo, vitamina, tapos siyempre sa tulong din ng red cell na mataas sa iron, tapos siyempre MIB, ayan mga ginagamit natin, MIB. Tapos huwag natin kalimutan yung B12. Yun. Yun mga tropa, unti-unti na natin natutupad yung pangarap natin na manukan. So bibigay lang natin ito mga tropa. At mamaya matatapos na rin yung vlog natin. So pinasilip ko lang sa inyo yung mga good news natin dito sa manukan natin mga tropa. So ito pala yung tipi na ginawa natin, ayan, para makita nyo tipi. Yung ganyan lang. So yung mga rita-ritaso lang na mga kahoy, yung ginawan ko lang ng paraan. Ayan. Yung dalawa. O diba? Para uniform yung mga tipi natin, puro kawayan lahat yan. So meron kasi nabibili, may nabibili kasi mga tropa na tawag dito, mga tipi na semento. Ngayon naisip ko kasi, pag yung semento kasi mga tropa, mas maganda nga sana siya kasi pag ganun na tag-ulan, hindi talaga sila nababasa. Ang problema lang, pag tag-init. Kasi once na yung semento is nainitan, sumisingaw yun. Sumisingaw yung init. Sabi ko, kawawa yung mga manok natin kapag iinitin sila ng sobra. Kaya sabi ko, mas maganda yung ganito, tipi na kawayan. Kahit na medyo mabasa sila, okay lang. Basta ang importante, hindi sila masyadong
mainitan. Kasi yung kawain kasi once na nainitan yan, hindi siya sisingaw yung init. Kasi parang malamig yan sa lalim. So ganun yung tipi na kawain mga tropa. Yan. So kawain yung ginawa natin. Kaya isa mas tipid kasi yung mga tropa kasi tayo na yung gumagawa. Kasi yung tipi na semento is 400 yung isang ganyan lang eh. Parang nasa 800 yata yung pares, yung isang ganito. 800, so mahal. Sobrang mahal. Kaya ganyan na lang yung ginawa natin. Tipi. So ito, tropa. Ang gagawin natin dito sa mga bagong harvest natin is mamaya magpapaligo tayo. Tapos mamayang hapon hindi na natin sila papakainin dahil pupurga ulit tayo. Yun. So gamit natin ng pampurga is astig. Ayan. So yun yung mga gamit natin na mga binibigay sa mga nokes natin. So yun lang yung vlog natin mga tropa. At napablog lang ako kasi siyempre gusto ko lang i-flex yung mga ginawa ko dito sa manukan natin. Kasi unti-unti na nating natutupad yung manukan natin mga tropa. Ayan. Unti-unting matutupad yan. Unti-unting mapupuno ng manok to, mga tipi. Right, so yun. So happy lang ako mga tropa sa breeder kasi kahit pa paano is kahit na paunti-unti na gagawa natin yung manukan natin. Paunti-unti matatapos din yan. Pag na-i-cord natin lahat to, siguro abot na siya dito. Tapos mayroon pa dun, kaya abot yan. Lahat yan, mapupuno ng tipi lahat to. Alright, so yun lang yung vlog natin mga tropa, and see you po sa next na vlog natin.